Hi guys, welcome to my channel. We are planning to build a deck and a gazebo in our backyard. Unti-unti kong binili ang mga materyales sa Home Depot. 2x6 by 12 feet ang treated lumber na gagamitin ko sa aming floating deck sa aming backyard. by 30 feet ang size nito. Ipapatong lang namin dito yung deck dahil maraming crack yung semento. Buti na lang dumating yung bayaw ko at kaibigan niya kasama ang kanilang pamilya para magbakasyon dito sa New York. Galing sila ng Ireland. Unti-unti kong binili ang mga materyales kung ano lang ang magkasya sa sasakyan ko. Dineliver na ang gazebo galing Costco. Trex composite decking ang gagamitin namin para sa flooring ng aming deck. Naitayo na namin yung poste ng gazebo at nasimulan na namin ang flooring. Sunod ay i-assemble na namin yung roofing. Pabalik na ang aking bayaw at kanyang pamilya sa Ireland. Ihahatid ko na sila sa airport. Kaya ako na lang ulit ang magtutuloy ng aking project. Thank you Arnold, Melvin and family for visiting us here in New York. Sige. You can come back here anytime. Have a safe flight.